Yo! Yo! What's up guys? I'm so excited today kasi mag-unbox na naman tayo ng gadget. Yes, gadget. So hindi lang tayo mahilig sa music, sa sapatos, sa kotse. Mahilig din tayo sa mga new gadgets. Ano itong gadget na nabili ko? So since merong sale sa mga online na shopping store, so ito yung tanging nabili ko. So grabe yung sale ngayon dahil din sa pandemic na nangyayari ngayon. So I think it's the right time. So matagal ko na itong gustong bilhin. Actually 2 years ago pa. At naghihintay akong bumaba yung price niya. So finally ngayon bumaba na yung price niya. And so ano pa hinihintay natin? Tara, tignan natin yung binili kong gadget. Let's go! So guys, so ito siya. So medyo malaki yung box. So maraming tape. So pag mag-unbox, naging kumuha ng pangbukas. Like this one, sealed na sealed. At yung nabili ko. So ito na siya guys. So since mahilig tayo sa mga music at nag-unbox tayo ng mga ibang speakers, so bumili ulit ako ng isang speaker. This one. So ito yung JBL Xtreme 2 Bluetooth speaker siya. So like I said, matagal ko na itong gusto. 2018 pa ito lumabas eh. Actually meron ng Xtreme 3. Ang hindi ko nagustuhan sa Xtreme 3 is wala siyang AUX. So pure Bluetooth speaker lang talaga siya. So ang maganda dito, pwede mong kabitan ng AUX. Kasi since meron akong DJ set dito, so ayan, yung aking CDJ set. Pan DJ, kasi nga ito yung aking isa sa mga sideline nung hindi pa pandemic. So nag-DJ tayo sa mga weddings, sa mga bars, clubs, festival. Parang kinailangan ko ng isang speaker na portable at madaling bitbitin. Kasi last time nag-unbox tayo ng JBL PARTYBOX 100. So yun yung gamit ko ngayon at nakakabit yan minsan sa TV. So yun yung aking speaker. Although nakakabit din naman siya dito sa CDJ din sa JBL PARTYBOX. Pero kasi minsan nagbabiyahe-biyahe ako, so naghanap ako ng speaker na pwedeng dalhin kahit saan. Kasi medyo bagay si PARTYBOX 100. Kaya kumuha ako ng madaling bitbitin na speaker. Like this one, ay unbox ko ngayon. Yan yung kanyang specs. So waterproof tong speaker na to. So parang camo siya. Diba? So 15 hours of playtime, IPX7 waterproof, USB charge out, saka JBL Connect. So, ang ganda ng box, no? Pag JBL, so ayan, no? Meron din siyang strap. So, madali siyang bitbitin, parang bag. Dare to listen. So, buksan na natin. Tingnan natin kung anong laman ng JBL Xtreme 2. So guys, ang SRP nito dati is around 15,000 pesos. Pero nabili ko siya ng discounted price. Kasi nga, may lumabas na JBL Xtreme 3 eh. Medyo goods yung price nito nung mag-sale. Kasi daming voucher, daming discount. So ito na siya. Binuksan mo, may nakalagay na Xtreme 2. So unleash powerful sound, man. So binuksan siya. At yung speaker, man. So bago yung speaker, ano kaya to? Siguro ito yung mga saksakan. Hindi. So ito yung strap. So pwede siyang i-strap. Yun ang nagustuhan ko dito sa JBL Xtreme 2. Compared dun sa ibang JBL na speaker charge 4, yung flip. Alright. So ang gaan pala niya, ha? So sa loob, maraming accessories. So merong saksakan, plug, power adapter. Yan, power adapter. So may manuals, JBL Xtreme 2. And mga batibang plug. So puro plug. At yung speaker, man. Saan natin? Wow. Ganda. Ganda pala ng camo. Guys, oh. JBL Xtreme 2. So, ayan yung Xtreme 2. So, may Bluetooth. Pag gusto nyo pahinaan yung volume, power button. Ano kaya to? Shuffle ba to? Ito ay volume up, play. So, buksan natin. Tingnan natin kung may charge. Walang charge.
Hindi siya nag-on. Ayan. Pero anyways, ito yung likod niya. Xtreme 2. So like I said, binili ko yung Xtreme 2 dahil may AUX. USB, I think pwede ka rin mag-charge dito. Meron din isang parang micro USB. Then, yung sasaksakan. So, ito yung AUX na sinasabi ko. So, pwede ako magsaksak dyan directly from my CDJ, man. Xtreme 2. So, I think kailangan ko muna siyang i-charge kasi ayaw niyang bumukas. So, charge muna natin. So, sinaksak ko na siya ngayon at mayroong umiilaw sa bandang ilalim. So, ayan. Ilaw siya. So, nag-charge siya. So, wala siyang charge talaga. Siguro, medyo punuin ko muna ng konti. Charge ko muna ng konti. Para makita natin kung gaano siya kalakas. Let's go! So, guys. So, ito nga pala yung strap niya. So, lalagay lang natin to dito. Ayan. So, pwede mo na siyang bitbitin. Diba? So, tama na yung bigat niya. Tama-tama lang para sa akin. So, gusto ko na siyang buksan. So guys, I think meron na siyang charge ng konti. So buksan na natin. So ito yung kanyang power button. Alright. So ngayon ay maghanap tayo ng Bluetooth device. So pag ganyang tunog, naghahanap yan ng kokonikan. So i-coconnect ko siya sa aking cellphone. JBL Xtreme 2. So connected. So try natin magpatugtog. Siguro may play ko dyan is yung kanta ng banda ko kasi baka makopyright. So ito yung kanta ng banda ko. Fair Catch. Here. So let's go. Tingnan natin yung gaano siya kalakas. Here we go, man. Just want to say hello, but as for Grabe ang lakas. So pwede nyo ring mag-volume up dito. Volume down. So gusto nyo mag-play ng iba, pwede nyo i-click to. Or ito, kasi YouTube yung plinay natin eh. So, pag clinic ko to, mag-i-stop. So, pag plinay ko ulit, magpe-play ulit. Pero kung nagpe-play kayo ng mga MP3, I think double tap siya para lumipat sa bagong music. So, itong button na to, I think is pag meron kayong ibang device na JBL din. So, pwede siyang mag-connect. Akala ko kanina kasi shuffle eh. So, yun pala yung purpose niya. So, ayos. Solid. Lakas, man. JBL Xtreme 2, man. Woo. So, guys, gagamitin ko yung aking CDJ at i-connect ko dito sa JBL Xtreme 2. So, tingnan natin kung gagana siya and kung walang delay. So, guys, i-play ko na. Okay. So, hanggang dyan lang yung i-play ko. Kasi, makaka-copyright tayo. So, itatry kong mag-mix. So, ngayon ay nagme-mix ako ng dalawang kanta. So, kumagana siya sa JBL Xtreme 2, man. Panalo, panalo. So guys, maraming salamat. Isang quick unboxing lang dito sa aking JBL Xtreme 2. Isang napaka-solid na speaker. So, pwede siya sa CDJ, pwedeng Bluetooth. So, pag CDJ, dyan ko lang siya kinonect sa likod. AUX. So, soon, gagawa natin ng comparison si JBL Xtreme 2, yung lakas niya, tsaka yung JBL PARTYBOX 100. Tingnan natin kung sinong mas malakas. Buka hindi rin papatalo to si JBL Xtreme 2. Napakalakas niya, grabe. Hindi ko akalain. So, guys, maraming salamat sa lahat ng subscribers na patuloy na nanonood at sumusupport dito sa ating channel. Maraming salamat sa inyo, man. Salute!
Like and subscribe kasi meron pa rin tayong online giveaway. So yung mechanics nandun sa description sa baba. So i-follow nyo ako sa Instagram for more updates and details ng ating giveaway. And i-like nyo na rin ang page ko sa Facebook kasi nag-upload din ako doon ng mga videos, stories, giveaways at kung ano-ano pa. So sana supportahan nyo ako sa aking mga social media accounts, man. So guys, maraming salamat. Hanggang sa susunod na video. Stay safe, mag-ingat. Peace. I'm signing out, man. JBL, man. Xtreme 2. Boom bass. Brap.